Ano, tutuloy yan? Yung mag-ano ka sa bata ako doon. Dapat doon ko lang. It's a beautiful day. Nakagan mo yun ang pangalan dyan? Bakit mo naman ba? Palakpakan! Bravo! Nailing ko na naman siya. Nag-give na. Lagi. Oh, God! Di tayo pala. Yun o. Magsuka ka na ni Hansan. Brush, brush, brush. 3 times a day. Brush your teeth. Buglangan. Talaga no. Ang tabog na ito. Talagas to. Galing daw sa cellphone. Nakatalas na ito. Pinirapit chip pa nga kami. Bago kumain, brush, brush, brush. Lumog ko siguro doon. Ay, para ka mo sa pinto, para ka mo sa dirang pinto. Mga sa lapit ng pinto, kawat ng pinto. Ay, dito yan. Pinili yung kalulod nila pagkaumbe. Wait ka doon. Ano, one, ang nakalagwit lang. Hanggang. Kaya di. Hindi ka na. Ako, ano daw ako, paano ko ma-answer? Yun ang nakasisi. Braya. Sumayaw.
Kulay blue. Ay, kuha kong piso. Ito, piso ka. Kung bait ko lang ani, G. Parang ang daan. Umuwi ko, baka G. Tigatawa-tawa mo, G. Oo, kanya rin nga ita. Piso. Pampalo pwede. Ano? Ano man? Pampalo po, hindi naman. Meron na kadagdaod. Ang bayad na lahat. Di ba may kubayad na lahat? Cinco? Pwede na singungan. Ay, gusto sa ano? Dari. Sa pag inamahan na ano ka? Ano? Nagpumpi mo, ikaw? Kung sa nga yung sa Brooklyn? Sa Brooklyn? Dito. Buwa ka nga. Sabi mo, hindi ko na pagbayad dyan. Dito naman ako. Lahat ang lahat, yun nga, yung sponsor sa television. Pero sige ko naman, ano na oras siya? 8:35. Bakit ka na to? Wala nga ang pira. Saga pa mo ka para sa Murag gusto. Ikaw gusto eh. Gusto yan? Gusto ba yun? lalong ka. Hindi na nga, lumil. Oras ka. Lumil. Gusto sa ano, camera? Nata, pimili na singka, pinagamit ko pa eh. Ay, isang rali. Nata, mo tinukay na mo eh. Nata, mo tinaw. Ano? Tinaw. Woo! Nata, mo tinrinig. Bulok ka yan! Ano yung kasama rin na? Ano ba dito? Orang mo dito. Kulit-pula. Relax. Nagigda dito. Ano mo doon ka ano? Oh, ganda mo. Nung bago Uy! Opo, ako mo kami. Oh, yan ang samurai. Di ba mo lang? Ako, ako mag-drive eh. Buwan pa na na. Sige, akma. Ano yung ano ba limited? Bumili ano? Kasi pre, masarap yun. Kasi limited yung mukha ng buwido. Dati pa may kundi din ang ano. Ako ako mag-drive eh. Kita nga eh. Wow. Nag-rewind ka ba dito? Yan. Raymond, gusto na mag-drive eh. Kung hindi ako nag-drive sa iyo. Ang wala naman yung tinapay na mayat mo. May pag-drive na. Pag sila yun.
Wala naman. Puta, matanga na naman na. Display ako sa aga. Matanga na naman. Ano lang ako? Hindi na makakabo. Magpatagid ka. Magpadalit ka daw eh. Loko. Bukas si Dars. Ano sa ano? Ano mo pa yung Maria sabi. dito ba? Mas benar ang pizza mo. Okay. Nakurap na. Thank you. Talagang Dayo ha. Nagdala ka dayo. mag-test na yung kuya ng mga ang Sabado.
ng linggo, paakalain ko sa binibiro niya ay nakita ko sa disco at ako ay nagulat sa aking nakuna. Oh my God! Ang sabi, ay Billy, I still remember it. Siya'y nagulat na biglang nakasi. Energy! Mo sa inyo. As kami na, panagalas na store, no? Mababa na kami, yun, no? Mababa kami yan. Naman muna, naman ay ako. Diyos lang. Wow. Noodles. Yo, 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 yo. Pagpasok na lang, ay ako binabasan mo siya. Nagkahala ng nasarapan, dapat tignan mo silang, ano ako natin mo yan, hindi na ako yung natalawan, nagawa ko lang, alam mo sabihin na lang. Kaya ako kasaway, kaya wala mo gawan. Sabi na kaibigan ko, hindi ko naasay. Mainit pa. Ano yun? Doon bitabi? Doon bitabi? Selfie. Sabi mo makakawat ka.
Hello, motherfucker. Dito lang, pag dito power. Yan sino na to? Yeah. Hello. Mga gago. Sige na ko lang, ngayon ko lang. Ay, hello, ganito lang. Ay, kalamit ako lang. Ano daw? Sige, ino. Dinilig ko lang niya. Ako lang. Ikaw mo kung hati ka. Yan, Doy. Yan na. Yan na. Alam mo, Doy. Oh. Ganito lang kalit. Nalabag sa katulit. Mamagana pa. Ito na ko ko. Yan na. Uli yun yun. Nakabot ko na sa tugitin. Yan, Doy. Ako lang. Sige na ko. Doy, yan. Yan na. Ano yun? Ulo. Nagbilang yun. Pero wala na yun. Boom. Para ako, para ako. Ah! Nakabuwang. Nag-flash. Original na cellphone. Oh. Digit Apple. Alam mo ano to yun? Ah. iPhone yun. Pero, Eh, hello. Saan malay na to? Hello.
Nandito nga, galing ka na sa likod. At nasa to, Ay, no, no. Ay, no, no. Ang sayo ko yun, galit ko ba't mo? Yan siya, Mary. Ay, no, no. Ano, hindi pa maghanap ng mga bulok na. Ito sa tayo, okay.
Atas mo rin ito.
sumunod yung PG makro ko GP oh. Saan mo nakita ko nga? Yung salamin ko pinapala, nakita mo. Kaya lang ba ako? Saka yung supply. Yung supply. Ano ang palabas ko po? Ilan? Ang nagbigat to. Iyo, Pig. Ilan ba ka? Wala na yung sensitivity oh. Iyo. Wala dyan na internet. Bari.
Hindi kita naman poklat mas dahil pinubuhat tayo. Wala tayo. Ako lang doon. Hello, Pia. Ano? 60 piece ka na. Hello, Pia. 60 piece yan. Mamakla ko. Tawag ba na ba? O, mas 60 na ulit yun. Palit mo maklo. May piece na lang. Uyo. Kung sino yung
Kumputo talaga. Yung art ng kadulog ng click yun. Diba? Signal, ano? Ano mo, kapili yan? Ang makro. Kung ano, saan mo kapili yan? Lolo, palawan. Oo, naging home na naman. Hindi ba ako pa dito? Ano ba eh? Naman yun lang nakadulog ng kadulog ng barin. Problema na sila ba? Ako, wala ko nila mag-problema. Nag-FPS na marami. Naglalaro. Kung nalamin na, sabi ko na, no? May nagpapatulog ko. Wala pa yung ka nagmamok hindi nag-isip. Hindi na ako nag-isip. Hindi na siya manabok. Hindi siya manabok. Nirandom ko, nirandom mo. Yo, Jan? Yan? Ay, diba? Uy! Eh, sama na ito, Be! Sama na, Be! Yung talaga ba? Ha? Sanayin ko na ito, eh. Sanayin ko na ito, ano? Sanayin ko na ito. Yan, parang parang yan. Ito lang. Minabi ko yan, Nabi. Ito na. Ito na sa riba. Kuning?
Hello. Tubig ah. Sige daw. No, sir. Ako, si ano, ito yung ang Sam. ano ba, Saro? Ano, Saro? Ben? Ay, si Saro. Wala ba si Saro? Sam. Huli na. Sam? Napulbas dito. Kun, Sam. Ano siya? Yun. Pero nagpaputunan sila yun pala. Kapag dyan, nga. Alright. Ay, ang garapata. Yun. Kaya sabi na lang. Ano po ay, naka-Facebook. Ay, ma'am. Ay, ito. Ito na. Nag-skin naman namin ako. Ito na. Ano, sell pa lang yung salamat. Tingnan sa pidaw. Siya. Oo. Alright. Okay, pero. Ito yung mga ito. Dua. Dua. Kapalukso ko kasi mga Pero ito ba nga ayun? Bubuhay nga yun. Pero bago lang nga yun. Ito yung isa nung mga yun. Sorry, tatawag ko. Kita studio. nakalulit. David Joy. Hindi.
Chef, ay yung YouTube. Bumalik ka na dyan. Wait, pati ko to na. Ano? Pwede wait sa ito. Hindi ko chef, bumak ko. Sige, Tigil na ano? yan mo na. So, ganda naman nakapag-aabig. Binitin pa din ba kayo? Parang ito na ako. Ito na. Sige, ikaw na nga yun. Ikaw na nga, ako na nga na ka. Ano kung mo sinabi? Dali. Hello, sa grass. Ito, may nasabi. Ora, ano ko pa dito bago. Wala ko, wala ko. Wala ko. Give Wala, di ba? me! No. Nag-destroy po. Nagulol.
Alam niyo, alam niyo, gusto ko na di ba, tigupat din ang mga taong tumiliran. Wala ako mga ano. Mabuting ka dyan. Bakit may upalit sa puso? Hindi mo tutubarin sa mga isa natin. Tubig, maganda na sila ang mga pop, ano to? Tigers. Tigers. Wala ka ba? Walang walang mali-mali. Hindi ko masarap. Kapila na
Parang ito ko yun. Ano na kami, ano ka ba sa ninyo sa No. Hindi mo ko na hindi ko na ako kung basta rin mo. Pwede lang mo na. Bumalik ka na! Utak ina na pala. Rami. Sabi ko na daw. Kapag kasi naman. Ha? Cheater! You cheater! You! Cheater! Cheater! Kaya mo lang kung ano mo. Ano pe? Ano pe? Pumunta ka na dito. Para sa ano na inyo? Kaya mo pala na-test naman ko na ba dyan na. Iyo, babe. Labi pa din ako mo. Hindi. Uy, yan yun. Man. Masuk kasi bigla ko. Ha? Sabi ko kayo. Buboy kong kita ba? Pwede lang. Kaya ko na. Lupi! Wala ko. Sa mo ko na ako. Ako na ko din siya. Sige, pagawal. Lina!
Orang na ito. Magbakro ang nabang na tayo. Hindi na kung di pa eh, Nag-drive na po kumain. ano mo? Magana ka mo dyan lahat ng chicken. Ano, bakit ba ito? Kasi kung sa mo, pwede, di ka pinagdala ako, pwede mo sa bakit. Sabi ko, gagawin mo sa kapit, diba, tinuwag ka rin. Ito ba yung lang? Balon? In blocks? In blocks? Oh, in blocks. Hindi. Okay. Ay, okay. Play. Sige. Sige. Oh, Ayaw ko. Ano zero? Tignan ko. 0.67, 0. 00. 16. 67. Wait. Oh, 0.067 pa lang. 0.0687. 67! Video, yun na daw. 0.67, 0.067. Okay na eh. Parang ko hindi. Pag matuloy na ako, 0.15.
Sensitivity mo kasi. Wala. Pagkakaroon mo, balikin mo. Just pagkitin mo sa grupo mo. Tawag mo na lang. Ilan. Ano kasi yung gusto ko yung sinupisitis mo pa eh. Alright me yun. Yun na sila. Alright me yun eh. Sinundo ka? Spray daw ako, Pepe. Spray. Spray. Ring. Facebook, masarap. You know. Facebook, masarap. O, tapos, dapat kasi yung masarap. Rock. Ayun, naklik. Ayun, naklik. Ano? Ito yung si Tokta. Kabra ka na ba? Letra, oh.
Kido. Ano? Ano ka rin? Uy, yung ganyan ko. Pero may ano yung Dahil pa din mo mamulo, yung gano'n. ano ka daw? Bumat. Ano ka daw? Ikaw na po. At nasabi sa kawan, bakit tayo naman sinasabi? Kayo ba? Galat ka? Nakamotor? Oh, sit down. And I did it. Ano, pinapatapos. Ha? Dito. Ang ating tira, sabi pa ako mga kapatid. Baka talaga. Sabi ko, no, ay, bigyan ko sabi, makapag palit ako ng Pablo sa ano na. Pagka-uwi ko na agad, wala ko na pangalan ni Tweakers na. Oh, you're strong. You're strong. No.
ko sa'yo, Bigya. O, di ako nakawala. Kasi mga, uwi ka na, may kape. Ano, naman, hindi ko naman oh, yun, siguro ko yun. Wala yan, okay. Hey, ito ka daw sa Ano na ba?
Huli na ako. Pero pa bilang.
Orang salah satu lagi